So today I'm here in Zamboanga City once again, and it's a beautiful Saturday and it's weekend. Balik na ako dito sa Zamboanga. Ngayon, I will try to roam around near airport. So let's find it out kung ano ang pinagbabago ng airport ng Zamboanga City since there's a renovations sa airport, and we'll see to it kung ano nga ba ang pagbabago sa Zamboanga City International Airport. Zamboanga International Airport. Ito yung labas ng airport ng Zamboanga. So ito yung pagbabago. Ayan, nakikita nyo dati, ayan, gawa sa kahoy, tapos ang luma. Ngayon, bakal na lahat at saka inayos na yung bubong. Saka dun sa harapan, nakikita nyo sa may entrance banda. So, di yung main entrance, tsaka may entrance din dito. Ayan. The beautiful Zamboanga City. Ayan. Okay. So, ayan. Time check is 5:45.